guys, nandito na ako sa daan. Masasabi ko na malaking tulong na rin itong experiment na ito para makapag-vlog tayo ng maayos. Nandito na ako sa labas para bumili ng electrical tape sa hardware kasi isa sa mga kakailanganin natin for this tutorial video. At marami palang pila dito sa napuntahan kong hardware. So, maghahanap na lang ako ng iba malapit sa boarding house ko. Nandito na nga tayo. Maghahanap lang ako ng parking area at bibili tayo ng electrical tape sa loob. And don't forget my wallet kasi baka wala akong pambayad sa loob. So tara na nga guys. Punta na tayo sa loob para bumili ng electrical tape. So nakaset nga yung ating camera dito sa aking helmet. Yung ginawa nating chin mount. Baka magtaka sila bakit ako may camera dito sa helmet. Opo. May ano po kayo? Tawag dito, electrical tape. Electrical tape. At ayan na nga guys, nakabili na ako ng electrical tape for only 15 pesos. So, samahan niyo muna ako sa boarding house at gawin natin ang tutorial video. So, habang pauwi sa boarding house ko, isa-isahin natin yung mga kakailanganin natin for this experiment. Number 1 is yung electrical tape, 2 cotton ball, or kung may available foam kayo, pwede yun, and 3 yung mic. Ginawa ko yung video ito kasi I want to share also sa mga motovloggers na kagaya ko. Madalas kasi na problema natin is yung wind noise sa video. So, nakaisip ako ng paraan para mabawasan yung wind noise sa video tuwing may biyahe tayo, gusto nating magsalita habang nasa biyahe, mas maganda yung quality sounds. And I already tried other tutorial video on YouTube, but it doesn't help me. And hoping that this video will help you to solve your problem like me. So watch my video until the end. And if you are new to my channel, please don't forget to subscribe. Guys, let's start this tutorial. So ito yung mic na ginagamit ko sa pagpo-vlog. At kung nakikita ninyo, may butas dyan, yan ang tatakpan natin. The electrical tape na nabili natin, scissor, and I will use foam kasi ito yung available. So magkakat muna ako ng electrical tape para mamaya tuloy-tuloy na yung paglalagay natin ng electrical tape. So tanggalin lang yung foam sa mic. Nakikita ninyo yung may mga butas dyan. Ilagay na natin yung electrical tape. Make sure matakpan yan kasi dyan pumapasok yung hangin na nagre-create ng wind noise. So after putting the electrical tape, isunod natin yung foam at balutin natin. So ganyan na yung kalalabasan. Kailangan natin ding lagyan ng electrical tape para hindi malaglag at saka natin ipasok yung dating foam ng ating mic. So naka-ready na rin. Nilagay ko na sa aking helmet. Ganyan yung kalalabasan niya guys. Ganyan ko rin siya inayos.
guys, nandito na ako sa daan. We're going to test this experiment if really effective. But before that, I want to say thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. Kasi we are already 118 subscribers as of today. And every day, nagbabago yung ating subscribers. Overall review natin, diba nakita nyo naman sa difference ng sounds dun sa video 1 and video 2, mas nabawasan yung wind noise sa ating video. At masasabi ko na malaking tulong na rin itong experiment na ito para makapag-vlog tayo ng maayos. At pagpapaalam na ako kasi ito na yung last part ng aking vlog. So, if you are new to my YouTube channel, again, please don't forget to subscribe, click the bell, like and share. And you can also comment to my comment section para sa mga iba pang tutorial video. So, yun lang. Abby Motovlog. Bye!